kabalo dire. Wala ka sila nakakita dire. Wala naman na iya yung nabalaki ka ng tao, ma. Araw-araw man niya wala kita mo nakakita. Kani na nakakita na naman ang motor ko na nano. Ay, iset nga classic tao eh. Wala na kita pamisan ang katina, 17 years old. Ay, ano tanong kabuang-buang sa kalibutan sina. Ay, ang bolis ko. Iset. Sabaan, hajapon ko sa bahay ko. Klasyan, pag-aungan. Nabala na siya, lalo siya. Ay, sagi na mo. Kain na ba? Hindi, asan gina, ano, ora man ka? Ano oras na kapag Sinti. lalo na Dubai? Siglo? Lagan ka ni. Kung ayos ko bata. Dire na nag-aagya nga. May gabak ako. Diriman, kapag diriman. Ay, kamuman na ka ng bukas ang motor. Hindi, si Tugong nga. Naku pa ba? Sinugin ang ginatuyo nila nga patyo niya. Nalalain to, tatayo mo na number na yan to. Pero with regard sa mga makasama do wala pa, tama pa ka, ano? Oo, namagot pa kami sa barangay, kasi kaya yung makambal isa isang yabak, rank yung nga personalidad, is yung mga kasilingan na gini, ano, sa kasigataw. May-ari na hindi man siya ligaan. Ano, may ari ka, simple ng mga kontak niya. Sige. Thank you, sa ako. Sa kumpanya ka na lang. Si Bulat sa taas. Kumusta yung sigas ng sensasyon? Ongoing pa, man sige ba subong? Sa nambal ko na gina, yung mga na-recover ako ng mga ebidensya, mga isa ng ato nga, ano, official. Tatlo ka official sang suspected naman na 9mm. Why kuno lupok, sir? Why kuno lupok? According sa ila, may nagambal man nga may lupok na napasinan ko ron. Oo, hinay. Pero suspect din ito, sir. Ina pagka ano ka naman, itakibot ka naman kung buhay pa mo ano, nagpapa kami sa mga CCTV. Initial nila kung din ka mo, kailangan sa interview sa mga ano, nakamotor ko no, nakamotor ako rin sa mga Din pakadto, sir. Din sa posible nag-exit. Pakibon pa naman ang pag-set niya. Oo. Ongoing pagid mo. Ang iyang ano, according lagi na sa tagiya nga naka dire mismo sa pagtabo. Mga 3:23 PM. Pero hindi pa namin establish na to kay di ang aton nga time guys. Basihan na to ng CCTV nila ng ano nga ano. Nag-anong bata dito no, sir? Nagampang computer. Flash na kanilaw. Wala ya pa hindi pa ma-recall sang nagabantay di na kung pila gid exact nga number sang mga nag-alalampang. Ano pa nato ito banakan. May record na sir. Hindi lang ko kambal kay wala pa hambang kuton pa namo nang iyang background kini sa mga diri sa barangay. Mamagkota kami ng background sa barangay. Dili na pila, sir. Ang nakita namon initial pa lang namon nakita sa guyay niya sa tuko sa guyay. Isa pa lang namon nakita nila. Wala pa namon na ano ginang lawas na kay siyempre natawgan pa namon sang ICR pa kuha naman kami. So patay na ganyan. Hindi lang ko kambal nga patay kay pro base sa kon nga no nga personal Sa experience mo, abi? Personal ko lang observation wala sa ginawa ti base pero hindi ko kambal. Naka-mention to. Kasi hindi pa naman sang ICR kasi man na. Tapos naka-mention to balitan kina nga nakuha ko sa ila CCTV ang motorsiklo nga ginagasan sa duha ko ng mga Oo, pero lantaw pa naman wala ka naman lantaw. Yung taon na naman. So sa inyo sa record, sir, initial 3:20 no PM. 3:23 according ni sa ano sa tagiya. Ito nga ito exact place of the incident. Barangay Salvacion na ba? Kasi no balay ni. Iyan isang ano, isang tagiya si Ano ngalan niya? Don Haco Salem. Don Hacosalem. Hacosalem. Computeran. Computeran no. Okay. Sir, ano kayo first name mo, sir? Police Staff Sergeant Mark Police Jan Sugano. Staff Sergeant Sugano. Police Staff Sergeant Sugano po. Mark Jan Sugano. Mark Jan Sugano. Thank you, sir. Sir, thank you.
Pero pinaka-iser kay dalon kay basi pa lang, no? Amo ng term niya kay ina. So anyway, muli mga kaita information sa atin mga doon. Ang shooting sila tapos sa bukid kahapon diri sa barangay Salvacion Habog-Habog. Sakop sa district of San Mall. Mall of base, no? Magpapasok pala ka mga public access program sa RNN Ila. With Rajuman Ronald Vasquez, Rajuman Mike Estanio, sa top, RNN. Mga salang kanupalo nila ang pinaka-gamay na dalan ng karong dalan. Mga salang kanupa. Kamay yan. Talaga mo sa mga sa mga. Official. Pag ito nagpa. Ha? Pag ito nagpa. Hindi kay ano ko pa. Ano ko naman. Dito ka na isa na nagpa-nursing ako. Ay nakita ko sa